Hello Earth Signs! Welcome to Like a Tarot. Gamit ang personalized cards, alamin natin kung ano ang message ng person mo sa iyo. Ikaw na lang bahalang tumukoy kasi connected ka sa person mo. Pwedeng ipakita yung nasa isip mo or nararamdaman. Angels and guides, please guide us. Ano ang message ng person ng mga Earth Signs? Handa na ako na pakawalan ang third person. Umpisa pa lang Third person agad. Alamin natin yung next message ng person mo. Ayan. So much love for one person, you. Inayos ko lang yung orasan ko. Malalaglag na kasi sa kandila. Tatlong card na lang kailangan natin. Angels and Guides. Ayan, yung unang card na nakita ko ang kukunin ko. Ring. Maybe ang ilan sa inyo ay mag-asawa na or engaged. Ayan, isang card lang to. Pray. Mukhang ipinagpapasa Diyos mo na lang ito. Ang last ay magkasama natin harapin. Mukhang hindi talaga nag-give up yung person mo sa iyo. Ang reading natin ngayon ay aalamin natin kung ano ang malakas na energy sa mga Earth Signs. Kukuha ako ng konting cards para i-reverse nang mabalanse yung reading natin ngayon. Aalamin naman natin kung ano yung next na mangyayari, yung magiging outcome, at saka kung ano yung bottom of the deck. Para sa mga bagong viewers, ang reading na ito ay timeless reading, general reading at guide po lamang. Hindi po magre-resonate sa lahat, kaya kunin mo lang yung akma sa sitwasyon mo. Kung kailan mo napanood ang reading na ito, yon ang start ng one-week reading para sa'yo. Ikaw na magpalit kung si person mo ito o ikaw. Angels and Guides, please guide us. Ano ang malakas na energy para sa mga Earth Signs? Ang mga cards ay The World, Six of Cups in Reverse at Eight of Wands. Ito yan guys. Sa cards na ito ipinapakita na magtatapos yung chapter ng buhay mo. At sa pagtatapos, ikaw yung magtatagumpay. Pinapaalalahanan ka ng mga cards na mag-focus ka sa kung ano yung nangyayari sa iyo ngayon. At huwag mo nang balikan pa yung nakaraan para hindi ito yung maging hadlang ng tagumpay mo. Kasi guys, yung pagbabago mangyayari ay mabilis, yung hindi mo inaasahan. At ito yung magandang pagkakataon para sa pag-grow mo, pag-unlad sa mga oportunidad na darating. At saka iwasan mo rin yung tukso para hindi, yung bang hindi masira yung mga diskarte mo or plano. Sa career, ipinapakita na nagpupursige ka sa trabaho mo kasi meron ka mga plano at saka yung bang gustong ma-achieve. Ang ilan sa inyo ma-achieve mo pa lang o kaya makakamit, pero ang ilan nakamit mo na yung goals mo. Sa career, ang ilan sa inyo ang dapat mong ipaglaban ay yung posisyon mo kung saan ka nagtatrabaho. Lalo na kung karapat dapat na ipaglaban ito or ipagpatuloy. Sa mga single, gusto mo naman talaga magkaroon ng love life pero wala kang time na maghanap. At saka base sa mga cards, ito yung time para makahanap ka ng bagong makakarelasyon. Kaya i-grab mo na yung chance. At ang ilang single naman, may person ka magugustuhan. At i-enjoy nyo yung oras or moment nyo together. Para malaman nyo pareho kung meron bang mabubuong love sa inyong dalawa. Ang ilan naman na nasa relationship ay pareho kayo ng person mo na masaya sa piling ng isa't isa. May posibilidad na ang ilan sa inyo ay magpakasal na or magsama. At saka guys, ang ilan sa inyo na nasa relationship, LDR ang relasyon. Kaya hanggat maaari ay bigyan mo siya ng oras, yung patuloy ang connection yung dalawa. The Great Severing, Mars Energy, Anger, Conflict, Softening to Love. At ang isa pang meaning ng card na ito ay may mga painful experience talaga na nangyayari sa buhay natin na hindi natin maiiwasan. Kaya ang ilan nagkukulong, yung gusto mo pag-isa, kasi ito yung way mo para mabalik sa normal, yung lambot ng puso mo. Ang ilan na nasa relationship, pwede mo naman i-open yung mga issue sa relasyon. Pero kung tingin mo, magiging away lang ito, ipagpaliban mo. Ang ilan na nasa relationship ay may importanteng news, good news. Pwedeng engagement o kaya baby. Dalawang card ang nagsasabi nito. At kung ang ilan naman sa inyo ay may trials sa relasyon, maayos nyo to ng person mo. Ito naman yung next na mangyayari. Three of Cups, Justice, Eight of Pentacles. Ipinapakita ng mga cards na meron kang achievement na makakamit. Ise-celebrate mo ito with your family o kaya mga friends mo. Kasi kung ano man yung nangyayaring sitwasyon sa buhay mo, makakamit mo yung hustisya, lalo na kung katotohanan ang sinasabi mo sa sitwasyon. At ang ilan sa inyo dahil sa problema, mukhang nagpaabogado ka at magiging pabor sa'yo yung sitwasyon. At pagkatapos ng mga nangyari sa iyo, magfo-focus ka na sa bagong chapter ng buhay mo. Sa career, financial, or love life. Sa financial naman, good sign itong mga cards na ito na ang ibig sabihin ay merong biglaang increase or darating na financial sa iyo. Ang ilan sa inyo, kailangan mong i-manage ng tama yung financial mo para sa suporta sa mga anak, suporta sa family, o kaya sa iba pang gastusin. Ang ilan sa inyo, maganda talaga yung magiging daloy ng financial, pero kailangan may limitasyon din para sa future. Sa mga nasa relationship, nakadalawang cards ka na pareho kayo ng person mo ng outlook or pananaw sa buhay. Ang ilan naman na nasa relationship, kung trinato mo ng tama, ng pagmamahal, respeto ang person mo, ganun din ang balik ng universe sa iyo. Kahit na hindi mo hintayin or asahan. Ang ilan naman na nasa relationship, pinapaalalahanan ka ng mga cards na huwag masyadong magpaka-focus sa career at financial. Kasi ito yung magiging dahilan para magkaroon ng damage ang relasyon nyo ng person mo. Bukod sa sarili at pangangailangan, kailangan bigyan mo rin ng oras yung mga tao nagpapahalaga sa iyo. Water your garden. Nourishment, body care, tenderness, rest. Ang ibig sabihin ng card na ito ay kailangan irespeto mo rin yung pangangailangan ng katawan mo, yung pagpapahinga. Itong card na ito ay warning na kapag pinilit mo yung sarili mo sa mga bagay-bagay na hindi na kaya ng katawan mo, soon magkakaroon ka ng fatigue. Warning na yan guys, kaya kailangan ingatan yung katawan. Ang ilang single, makikilala mo yung potential person, pwedeng sa school nyo o kaya sa trabaho mo. Sa mga single naman, ang ilan sa inyo magkakaroon na ng balanse ang buhay mo. Kung niloko ka sa nakaraan o inabandona ka, yung next na relasyon mo hindi na ganun. Magkahiwalay man kayo sa mga susunod na makakarelasyon mo, merong closure. Pero syempre, habang nangyayari ito sa'yo, papalapit ka na ng palapit na makilala yung the one. At ito yung time na magse-celebrate kayo ng friends mo. Hindi lang naman yan patungkol sa love life, kundi yung achievement din ng iba para sa business or career. Ito yung outcome. Two of Swords in reverse, The Tower, Two of Pentacles. Sa mga cards na ito ay pinapakita na ang ilan sa inyo hindi mo maipakita ng tama or mai-express yung totoong nararamdaman mo sa sitwasyon. Kaya ito yung nagiging sanhi ng pag-aalala or kapighatian. At ang advice ng mga cards, yung mga biglaan o hindi mo inaasahan na pagbabago sa buhay mo na trials, kailangan ng balanse at saka tanggapin mo kung ano yung mga nangyayaring pagbabago sa buhay mo kahit na hindi mo alam kung ano yung mangyayari na susunod. Kailangan mo pa rin mag-move forward. Kapag nabalanse mo na yung sitwasyon, diyan napapasok yung mga bagong oportunidad. Kumbaga magpapatuloy yung pag-unlad at saka yung transformation or pagbabago. Ang ilan sa inyo sa health ay stress. Kaya ang advice ng mga cards ay maging kalma, yung magkaroon ka ng pahinga para mababalanse mo yung buhay mo. Ang ilan naman sa inyo sa health, kailangan kumain ka ng masustansyang pagkain, yung makapag-exercise ka at makapagpahinga ng sapat para kayang lumaban ng katawan mo sa anumang sakit. At saka ipagpatuloy mo na yan na nababalanse yung buhay mo. Importante yung healthy na kalusugan. Ang ilan sa inyo na single, hindi ka pa ready para magkaroon ng relasyon or makipag-date. Kasi ang ilang single, pinoprotektahan mo yung sarili mo dahil sa hindi mo pa rin makalimutan yung traumang nangyari sa nakaraan na ginost ka ng person mo. At ang advice ng mga cards ay kailangan maging honest ka sa sarili mo kung ito ba talaga yung gusto mo. Kasi ang ilan sa inyo na single, nakakaramdam ka ng kalungkutan or yung feeling mo parang may kulang. Ang ilan naman na nasa relationship ay iwasan na ikwento yung personal na buhay sa iba dahil makakasakit ito sa inyo ng person mo. Piliin mo lang yung pwedeng mapagkatiwalaan para iwas sa chismis. Nakadalawang cards na para sa mga nasa relationship na kung nagkaroon ng betrayal sa relasyon, sisingilin talaga ng panahon kung sino man ang nagkamali. Ini-interpret ko lang sa inyo yung cards, hindi ako yung nagdesisyon. At para sa ilan na nasa relationship, i-priority ang relasyon. Weight of the world, boundaries, let it go, it's not yours to carry. Ang ibang meaning pa ng card na ito ay nagpapasalamat sa iyo na pinapahalagahan mo yung ibang tao o kapwa mo. Pero syempre guys, hindi naman yan panghabang buhay mapagpapatuloy mo. Kasi ikaw sa sarili mo, kailangan mo din ng tulong para makatulong ka sa kapwa mo. Unahin mo muna yung sarili mo. Alamin naman natin ang bottom of the deck. Lahat ng cards mo connected, parang kinukwento mo na lang sa akin. At ito rin, nasusunod na mga cards. Four of Pentacles. Ibig sabihin nito guys, ay huwag ka na mag-hold on sa mga past issues. Hindi na to kailangan sa buhay mo ngayon. Itong Seven of Wands naman ay kailangan mong manindigan sa mga bagay na pinaniniwalaan mo. Kasi nasa tamang direksyon ang buhay mo. Hindi mo kailangan magpakontrol. The Death. Talagang ending na to guys. Na kahit na pagpursigihan mo na bumalik sa nakaraan, magkakaroon ulit ng changes or transformation. Na para ibalik ka sa tamang direksyon ng buhay mo, tinutulungan ka ng universe sa mga cards na ito. Na mas piliin mo yung tamang landas ng buhay mo. Kasi yun yung magbibigay sa'yo ng mga positibo. May positive at negative kasi yan eh, yung death card. Depende sa gagawin mong aksyon sa sitwasyon na kinakaharap. New beginning kasi yan guys, na dapat mong simulan. Ay siya nga pala guys, marami pong salamat sa mga nag-like, share, comment, and subscribe. At pati na rin po sa mga nakikinig at nanonood. San man panig kayo ng mundo, ingat po kayo palagi. Ito naman ang angel number mo. 555. Things are changing fast for you because you're being guided to enter the next level of your growth. Welcome the new energy and be patient with yourself. 1111. Highly spiritual number, leveling up, sign of manifestation. $1010. If it is meant for you, it will come. Do not stress about what you cannot see. What is yours will always find its way to you. Type 1010 if you're ready.